Itong kamay ko sir, hindi pa manhid pa to. Oh. Yung ano, alam mo sir, itong sugat mo sir, ano pa to eh, laman pa to eh. Oo sir, laman pa to. Ito lang ginagamit ko sir, yung kaliwa. Ano to sir, ano na sir dyan? Na kuan sir, nung nagkuhan ako ng pangtali ko sa hose na Natabasan. natabas ko ng konti. Saan sir? May banid pa kasi to sir. Oo, tingnan natin. So ayun mga kasapot, ito yung nakuryente ka sir, yan na po yun. Opo sir. Sir, hindi pa ata tuyo sir yung sugat nyo sir. Hindi pa tayo to sir. Nagbabasa pa nga, hindi ko makita kasi. Pero kung tutusin sir, hindi, kahit wag na sir. Kung tutusin sir, ano yan eh. Hindi ka pa pwede magtrabaho sir. Hindi pa sir. Kaya pero hindi naman mabigat yung ginagawa ko sir. Malit na pero siya kasi. Ayun mga kasapot, bali nandito tayo sa Anda ngayon. So may charity po tayo dito na isang barkada ng aming kamember. Ang sanhi po ng disgrasya niya is na kuryente po siya habang chinecheck yung linya ng internet. So ayun, kasama ko po yung mag-ina ko. Andyan din po si Ma'am Juana na asawa ni Sapot, Dennis Capitle. Yan, kompleto po. Siya po yung founder namin mga Sapot. So ayun, magdadrive po muna tayo mga kasapot dahil kasama namin itong mga bata. So ayun. A few moments later. Mga kasapot, mag-grocery tayo dun sa ibibigay natin sa beneficiary natin ngayong araw na to. So nandito yung mga kasama natin na walang sawa magbigay ng tulong sa mga taong kabuspalad. Ayan. Ayan po. Dito si Sir Edis, isa rin po yan. Maraming salamat din po sa asawa niya na supportive. Ang love it is. So ayun mga kasapot, bali mag-grocery na tayo ngayon. Dito kami sa bayan ng Anda, Pangasinan. Love it! Kasabot, bali pa kwenta muna natin tapos kung kakasya yung budget namin. So ayun, shoutout sa asawa ni Sir Edis. Ma'am, maraming salamat po sa mga member natin dyan na nagpabot ng tulong. Tapos dun sa mga kaibigan ni asawa mo sir, no, maraming salamat po sa inyong lahat. I love it. Team Saltic daw kayo, kami naman Team Sapo. So ayun, mamaya ulit mga kasama. Mga kasapot, bali ayan, halos napuno yung karton nung ginurosiri namin dito sa Anda. So ayan, kompleto na. O pagkatapos ito babayaran natin tapos bibili tayo ng bigas. Ayan. Hello. A few moments later. Ayan mga kasapot, bali tapos na tayong bumili, mag-grocery. So dako naman tayo sa pagbibili ng bigas. Bilan natin ang bigas upang sa ganun may luluto rin sila. Ayan. Sir Edis, nagbit-bit. So ayun, dito bilhin bigas dito. Dito ba? Bilan, hindi, bilan. Ito, bigas. So, pabili po ng bigas. Ayan. Dito tayo sa bilihan ng bigas mga kasapot. So, Malambot tong 33 ninyo. ayan. Ayan si Ading, oh, siya yung magbebenta. Malambot to.
Ayan, handa rice. Ayos ah. Ha? So yun, bigyan mo nga kami dyan laging ng 10 kilos. So yun mga kasabot, bili tayo ng bigas. Yo. Shoutout po. Ayan. Shoutout po sa aking kapatid na si Tawanit. I love you. Miss you. So, andito yung tropa natin. Peace out, yo! I love it, yes. Ngayon mga kasapot, nandito tayo sa Anda. So, ang bibili natin is Anda rice. So, dito lang makikita yan, kuya. Sanda, dito lang sa Anda. Saan babae na? Ayos ah. Ayan. Dito lang pala matatagpuan sa Anda tong Anda rice. So nga no, ngayon ko, sa tagal-tagal ko nagbibili ng bigas, dito ko lang ito nakita. Anda rice. I love it. So ayun mga kasapot, bali, ito na yung ito na yung moment na maghahanap na naman tayo ng bahay kung saan tayo magbibigay ng tulong ngayon. Ayan. Andito yung mga tropa. Ikot mo na ako ha. Munsor, saan yung yung lugar daw? Saan yung lugar na? Barangay. Mama. A few moments later. Hindi maghahanap ka na naman ng ayan, magtatanong-tanong tayo dito mga kasapot. So yun mga kasabot, pupunta namin yung pupunta namin na hindi namin alam kung saan kami pupunta. Ito nga yung pinag-charity kami mga kasapot. Karamihan ang ginacharity namin, hindi namin alam kung saan yung bahay. Maghanap tayo, tsaka palagi namin kasama si Magda. May sumisilip mga kasapot to. Sapot, bali tatanong muna tayo dito. Ay yung mga tropa nagtatanong. Ang signal. Zero. No service. 2 hours later. Ay mga kasapot, bali sa wakas narat na rin natin yung bibigyan natin ng konting tulong mga kasapot. Hindi nunang. Hindi makaano yung sakyan. Hindi maglalakad te. Kasapot, bali nandito yung beneficiary natin. Hindi na, kahit dito lang po ma'am, pwede po. Sir, magandang hapon po. A few moments later. Pa kayo nagtatrabaho, may ganyan na po kayong kapansanan. Sa sakripisyo sir kasi walang pangkain sir eh. Nakikipag-kuhan lang, arawan. So, pero sa totoong sir, hindi pa kayo pwede talagang magtrabaho. Kasi manhid tong kamay ko sir, hindi pa manhid pa to. Hindi ko pa Yung alam mo sir, itong sugat mo sir, ano pa to laman pa to Oo sir, laman pa to. Ito lang ginagamit ko sir, yung kaliwa. Ano to sir? Ano na sir na dyan? Na kuhan sir, nung nagkuhan ako ng pangtali ko sa hose na Natabasan. natabas ko ng konti. Saan sir? May banid pa kasi to sir. Oo, tingnan natin sir. So ayun mga kasapot, ito yung nakuryente ka sir, yan na po yun. Opo sir. Sir, hindi pa ata tuyo sir yung sugat nyo sir. Hindi pa tuyo to sir. Nagbabasa pa nga, hindi ko makita kasi. Pero kung tutusin sir, hindi, kahit wag na sir. Kung tutusin sir, ano yan eh. Hindi ka pa pwede magtrabaho sir. Hindi pa sir. Kaya pero hindi naman mabigat yung ginagawa ko sir. Maliit na pero siya kasi hindi pa siya tuyo. Ayun mga kasapot, ito yung Sir, sugat. maliit na pero siya. Pero dati yan sir, buo po ito. Hanggang dito siya sir. Makita mo yung picture Sir, na dati dumudugo sir. Natatakot ako. sir. Kaya binabanidan ko sir kasi kung siya sariwa pa siya. Oo nga. Pero nagtatrabaho na kayo. Opo sir. Ayun mga kasapot, no. Ito yung bibigyan Hanggang natin dito siya, ng sir.
bibigyan natin ng tulong mga kasapot. So, Dito- pinapakita ni tatay yung dinanas niya nung nakuryente siya. Dito sa likod. Asus, Buong, itong buong likod mo, sir, eh di hindi ka makahiga na maayos, sir. Hirap ako nun sa ospital, sir. Buo yan, lahat. Hanggang dito. So, pero sir, marami naman po yung... Saan po ba kayo nagtatrabaho dati? Sa La Union, sir. Sa subkon kami ng Huawei, sir. No? Huawei. Opo, sir. Tapos, Eh, biglang nagkamali, na-disgrasya na, sir. Na-disgrasya. Kuryente. hanggang... Yung Pero tinulungan naman po kayo. Marami naman po tumulong. tinulungan ako ng yung contractor namin, sir. Yun. Tapos ngayon, kung tutusin, hindi pa talaga kayo pwede magtrabaho. Opo, sir. Kasi nakita naman natin kanina, pagtanggal nyo yung nilagay nyo sa pin, dumudugo. Dumudugo pa to, sir. Kaya hindi nga ako nabubuhat ng mabili. Saan po ba kayo ngayon? Ano po bang trabaho nyo ngayon? Nagtatanim kami ng pakwan, sir. Pakwan. Hindi naman po mabigit yung trabaho doon? Alaalay lang ako, sir. Yung nagpakukan ako ng mga hose. Nagpapatubig. Kaya alaalay lang ako. Kaya ko naman yung trabaho ko. Sakripisyo para sa pamilya. Sir. Sakripisyo. Kaya yun, magaan lang naman. Kaya sumama ako nagpakuan ngayon. Ano po bang yung pangalan natin? Yung Sani, sir. Sani Katabay. Sani Katabay. Opo, sir. So, may bibigay po kaming grocery bigas para sa inyo. Kayo yung napili namin na bigyan namin ng makakain. So, kahit hindi magtrabaho bukas, okay lang, pahinga muna kayo. Meron pong pagkain dyan para sa mga anak at para sa inyo. Ibibigay po namin. Maraming salamat, sir. Opo. Tulungan niyo kami. Kasi, yung nagsabi, sila nanay, nagsabi na bibigyan, ay mayroon daw kapitbahay na ganyan, may sakit na tulad nyo na nahihirapan na. Siyempre kung tutuusin, hindi pa talaga kayo pwede magtrabaho. So yun, naisip namin, magkakaibigan, at saka yung asawa ng kaibigan ko, ka-member ko na OFW, nag-ambag-ambagan sila. Ay, opo, sir. Isa na rin po sila na nagbigay po sa inyo. So ayun, kunin po Sila natin. kasi po, sir, yung tumutulong sa amin kung minsan, kung wala kaming kuhan. Naghahanap ng trabaho siya, kinukuha niya lagi ako. So ayun, si tatay hindi niya pinapabayaan. Yan. Kaano-ano niyo po ba tay? Hindi, bali ka kapitbahay lang sir, pero parang tuloy ko lang siya kanya na kapatid lata. Pag nagbibigay ako ng isda, sinasama ko siya. Para mayroon lang siyang gastusin sa pamilya niya. The best. Oo. So ayun mga kasapot, so tayo rin yung magbigay kay natin ng pagkain. So tara. Private lang kami ng place para makita yung sugat. So nandito na yung mga kasapot natin. Ayan, tara bigyan na natin. So ayun mga kasapot, ito bibigyan na natin yung tulong para sa kanila. Ayan. Ayan po. Ayan si tayo si nanay. Yung anak nila wala dahil nagbayabas. So ayun po yun. Punong-puno po yan ng grocery para sa inyo po talaga yan. So ano po masabi natin sa mga nagbigay po ng tulong? Maraming salamat sa mga sumuporta sa tumulong sa amin. Sana God bless din po sa inyong lahat. Opo, walang problema yan. So ayan. May luluto ka na. Kahit di ka na muna magtrabaho bukas tayo. Opo, sir. Ha? Salamat din. Pahinga mo muna yung sugat mo kasi talagang dumudugo pa. Opo, sir. Salamat din, sir. Opo, matik yan. Bali, magpagaling ka. Gabayan mo yung asawa mo. Ha? Nandiyan naman yung Panginoon para di naman tayo papabayaan. Pagsubok lang yun sa buhay natin. Opo, sir. Sige. Pag-picture po kami sa inyo. Opo, sir. Nagpapasalamat sila mga asawa. Makita mo naman nung maluwa-luwa si madam na nabigyan natin ang tulong. Ayun si natin din. Hindi po sa kanya, hindi po kami Ano no? hindi po namin kayo makilala po. Ayun, salamat kay ate dahil siya po yung nagsabi sa amin na May pagkain na rin po yung mga anak nyo dyan. kompleto po yan, may mga pambata, ganun. Kompleto yan. Tara, picture tayo. Pulutan yan, pulutan. Thank you po. Maraming salamat sa suporta niyo sa amin. God bless po. So, yan tayo, may lulutuin ka na. Bali, kung muna magtrabaho bukas, pahinga mo muna kasi yung sugat.
Opo, Ha? opo, sir. Ayan ma'am, ingatan niyo po yung asawa niyo. Pagsubok lang sa buhay yan. Ayan, mangiyak-ngiyak si ate. So, ayan. Mainit po. Sa ulitin na lang po ah. Sige po, salamat po. Sige po. Merinda po muna tayo. Ay, hindi na po. Sa anak niyo na lang. Ibili niyo na lang po. Sige po ah. Ay, sir, oh. Oh no! May bangus tayo mga sawan. Ayan. Salamat po. May bangus na tayo. Sir, tama nyo na. Ay, di wag yan. Sige nga, thank you ah. Sige po, salamat. A few moments later. So, ayun mga kasapot, bali sa magandang hapon po sa ating lahat. So, ayun, success mga kasapot dahil nahanap natin yung bibigyan natin ng tulong. So, magpapasalamat po ako sa Panginoon dahil hindi po kami na nabiriya sa lakad namin. Ginabayan niya po kami, tsaka sa mga member ko po sa vice ko, si Uncle Anthony. Maraming salamat, tsaka sa asawa niya na sumama, si Auntie Yoli Galinis, kay AKA Sapot, sa asawa niya, sumama rin po. Tsaka nun din po kay Sir Edis, sa asawa niya na nagbigay ng tulong kahit na nasa ibang bansa. Kay Kuyang, maraming salamat Kuyang. At tsaka si Munsor, ayan sa likod po si Munsor. Tapos si Pinox na siya yung umawak ng camera. Tsaka walang iba, tsaka sa asawa ko. Ayan, maraming salamat kay Juanita. At saka doon po sa sa kapitbahay. Sa kapitbahay na beneficiary natin dahil kung wala siya, hindi po natin matutuntun yung tutulungan natin. Yung tinulungan natin mga kasapot. So ayan, sa anak ko, ayan, si Uno, busy naglalaro. Si Jairo, tulog. Yan yung mga ginto ng buhay ko. So, ayun lang mga kasapot. Sa lahat-lahat ng mga kasapot natin dyan, na patuloy ang suporta, maraming salamat. Sa Bangus Te, maraming salamat sa binigay mong bangus. Tsaka sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe, Juanito Moto Vlog. Kalabitin nyo na rin po yung Batangtang upang sa ganun, updated kayo sa mga charity event na ginagawa natin. At tsaka sa mga gala mood moment natin mga kasapot. I love it, yay!